pangangalagaan niya tayo. At syempre, nandito din po si Konsehal Bien Villanueva. Bibigyan tayo ng trabaho. Bibigyan tayo ng trabaho. Nung nabubuhay pa ang tatay, sabi ng inay, gabi na! Saan ka na naman galing na hype ka? Sabi ng tatay, hindi kaya yan na kami ng mga ka-office mate ka. Lasing ka na! Hindi! Sabi ng inay, ang hype nito, mga nagkaya ng ka-office mate, wala ka naman trabaho. Kaya palampahan niyo po si Konsehal Bien. Bibigyan niyo po tayo ng trabaho. Trabaho lamang, walang sahod. Bigyan naman kayo, nabigyan na kayo ng trabaho, may sahod pa? Nasobra na kayo. At sabi niya, lahat daw ay pantay-pantay. Oo, kaya, pag naupo yan, tayong lahat ay magkaka-hype. Walang pangit, walang maganda, lahat ay kamukha ka. Para walang inggitan. Ayaw pa ninyo ng mukha kong aray. Kaya naman kayo. Ilang taon ko na rin pinararapol, walang maklaim eh. Siyempre, nandito din po ang ating Konsehal Boy Manguera. Si Cossie Ballman Manguera, ang plataforma niya ay pangangalagaan niya ang ating mga senior citizen. Sino dito ang mga lolo at mga lola? Ayan. Ilang taon na po kaya mga ito? Diyos ko, ang iba para mga... Ayaw ko kayong tawagin senior citizen. Gusto ko kayong tawagin mga survivor. Oo, mga lola at lola, napakaswerte nyo dahil kayo po ang isa sa mga mabibinayaan ni Konsehal Boy Manguera. Sayang nga lamang ang lola ko. Umabot ng 100 years old. Sa sobrang haba ng buhay, pinatay na namin. Eh, nalalaban pa nga ah? Sabi, ayaw ko pa, ayaw ko pa. Sabi kay lola, lahat ng mga klase niyo ipatay na, kayo na lang natitira. Eh, sabi sa'yo, ay bahala kayo kung kayo naaarin nyo na pinapatay ako eh. Basta to kayo may wish. Sabi kayo, ano wish ninyo? Yung katulad ng kasal ng kapitbahay nating mayaman, yung kinikremate, yung ginagawang abong. Nagpunta kami din kay Redondo. Ang mahal, 30,000. Sabi kay sir, magkano po ang pakremate? 30,000. Naku po sir, ang pera namin din ay 15,000 eh, kakalahate. Buti ba si Redondo? Sabi, siya napahig na ako ng kalahate. Eh di ang mangyayari, half cook. Naku po, ang nangyari sa lolo ko eh. Okay lang sa akala ko yung half cook na garne, yung aray luto, aray hindi. Hindi eh, parang naging uling laang. Ayan, pangalampakan po natin si Konsehal Boy Manguera. At siyempre, nandito din po, ayan, si Konsehal Mitch Perez. Palampakan naman natin. Siyempre, pangangalagaan niya ang ating mga LGBT. Magpalampakan niya ang mga bakla! Magpalampakan ang mga bakla! Ayan, napakaswerte natin. Dahil pag naupo si Ate Mitch, ibababa niya ang presyo ng booking! Yeah! Kung maaari nga po ay libre na. Abay bakit? Para-para din lang naman ang sarapan. Hindi, joke lang po. Kay Mitch Perez po, itataas niya po ang level ng mga LGBT. Dapat kahit po kami mga maging bakla, hindi niya po dapat kami dinidiscriminate dahil tayo po ay pantay-pantay. Dapat po hindi nyo kami binabastos, hindi nyo kami pinagtatawanan. Iyan po ang pangangalagaan. Isa sa mga pangangalagaan natin, Mitch. Dapat po mataas ang tingin nyo sa aming mga bakla. Alam nyo kung bakit? Huwag nyo kami pinagtatawanan. Oo nga, bagamat kami nagbibigay ng pera sa lalaki. O, binibigay namin ng sapatos, binibigay namin ng 2-5. O, ang mga lalaki namang iyan, mga hype na iyan, ibibigay sa kanya mga girlfriend, ipandedate. O, ang mga babae, kanina nagpapariband? O, kanina nagpapamakeup? O, di balik sa amin ang pera? Kaya huwag nyo kami minamaliit. Ayan, palampakan po natin, Konsehal Mitch Perez. Siyempre, nandito din po si Konsehal Harris Marasigan na pangangalagaan niya po ang peace and order dito sa ating bayan. Oo, may tumawag na araw. Oh, kamusta dyan ang peace and order sa Sambal? Kamusta dyan ang peace and order? Naku po, eh, mahina din ang order ng isda eh. At si Harris Marasigan, ayan, isa po sa mga ano yan, yung mga, meron po sa kanila konsehal na pag may mga lost and found, may mga ibibigay. Kunyari nawala kayo ng pera, pwede kayo pumunta sa munisipyo at sabihin nyo doon na nawalan kayo ng pera. Nung isang taon, nawalan ako ng cellphone. iPhone X, ang mahal. 100,000 ang bili ko. Abay, oo, unang labas ay 100,000 nasa casing para kulay pula. Iyak ako ng iyak, gabi na ako iyak pa rin ng iyak. Buti na lang, punta ako doon sa Las Pounds sa munisipyo. May tumawag. Sabi, Josa, Josa, nakita na namin ang cellphone mo. Okay, agad ay punta ng bayan. Kaso ang problema, casing na laang. Kaya mga kaibigan, palakpakan po natin Konsehal Harris Marasigan. Pangangalagaan niya po ang peace and order sa ating bayan. Tandang-tanda ko nga, sa amin ang lolo ko nung naging kapitan iyon, meron siyang curfew that 10 o'clock ng gabi, bawal ang naglalakad. Para tahimik. Walang kung sino-sino ang naglalakad. Pag naglalakad ka ng alas 10 ng gabi, kahit taga doon ka pa, babariling ka. Oo, alas 10, babariling ka na. Ay ngayon, may isang Tagalog naglalakad. Binaral ay 9.55 palaan. Sabi kay Lolo, bakit yung pinatay ay 9.55 palaan? Mawala na pala pa ng alas 10. Ang sabi ng Lolo ko eh, naku po, doon pa ang bahay na on, hindi na inaabutin ng alas 10. Iyan po ay pagagawa sa atin ni Konsehal Harris Marasigan. Ang peace and order. Palapakan naman po natin. At syempre, nandito rin po ang aking kapatid. Sige, si Konsehal Jude. Ang aking kapatid. O, yung aking kapatid na nabasa ko kanyang plataforma. Tututukan niya ang mga calamity, ang mga sakuna. Kaya sabi niya, may mga sakit pa lamang kayo, may kabaong na kayo! Naambon pa lang, may relief goods na kayo! Hindi, joke lamang po. Naambon na! Eh siya babay! Hindi inaambo na. Alaway ko pala. Ayan. Iboto niya naman po ay kapatid. Oo. Wala na po aring ama. Patay na po ang aming ama. Oo, nung isang kailangan, Miyerkules babaan ho ng tatay. Bali, isang taon na po siyang tatay. Tandang-tanda ko po noong inililibing siya. Sabi ko, inay, pag naman nililibing ang tatay, gusto ko naman kayo, yung lagyan niyo naman ng sosyal. Yung gusto ko yung mga pangmayaman, yung konting pahid lang ng luha. Tapos, ganyan ang bulaklak. Tapos, ganyan. Naku po, inay, Diyos ko po. Probinsyang-probinsya. Nung ibinabaon ng tatay, sigaw ng sigaw, asawa ka! Asawa ka! Bakit ikaw pa? Asawa ko, sasama na ako! Sasama na ako! Sabi ko, inay, bakit mahulog di yan? Sasama na ako! Ini ba kayo maulog din? Tatama na ako! Ay, ang kulit ng inay. Sabi, itama daw! Sabi naman ng inay, pag ako'y nahulog-hulog lang din eh! Ayaw din palang hype na iyon. Sigaw pa ng sigaw. Bakit ikaw pa? Asawa ka! Bakit ikaw pa? Marami namang mamatay diya. Pwede mamatay. Bakit ikaw pa? Naghalit ang mga nakikilibing. Aba, kami na nga nakikilibing. Kami pa rin ang mamamatay. Ayan, palampakan niya naman po. Ang aking kapatid, iboto niya naman po. Ang happy. Diyos ko po, okay. Kailan ako'y daladala ko ang isang suong-suong kung mga damit ay pamimigay mamaya. Diyos ko po, okay, nakakawala ng artista. And, pala si Konsehal Imer Encarnacion naman po. And, nakita ko po sa kanyang plataforma at mga agenda ang edukasyon. Mga kaibigan, napakahalaga po ng edukasyon. Dahil ako po, hindi po ako nakapagtapos ng pag-aaral. Tandang-tanda ko po na ako elementary, sinampal ako ng teacher namin. Dahil sabi ng teacher namin, ay, class! Magbigay kayo ng prutas o gulay na nagtatapos sa AW. Sagot ang kaklase ko, ma'am, sitaw! Sumugot ay sa kaklase, ma'am, bataw! O, Diyosa! Mangga! Sabi naman, tanga! Sabi ko nagtatapos sa aw! Sabi ko kayong tanga! Manggang hilaw! Meron pa nga! Manggang kinalabaw! Nasampal ka! Nagkaklase kami! Okay class, our lesson for today is multiplication. Okay, 2 times 3! Ayan, ganyan-ganyan ang mga klase ko. Okay, 2 times 3. Sabi ng klase ko matalinoy, 6. Okay, Josa. Kung 2 times 3 equals 6, 3 times 2. 2 times 3 equals 6, 3 times 2. Nine! Sabi ko, ma'am, nine po! Pagkatang mo talaga! Bobo! Binaliktad ko lang naman ang tanong! Sinampal ko din si ma'am, ikaw ang bobo! Binaliktad ko din lang naman ang tagaw! Kaya po, napakahalaga po ng edukasyon. At siya po, magbibigay po yan, si Konsehal Imer Encarnacion. At syempre po, palakpakan din po natin ang ating bukala, Ellen Malabanan. Ayan, na laging tumutulong sa ating bayan, sa ating probinsya ng Batangas. At syempre po, ang ating Vice Mayor at ang ating Mayor. Ayan, pagbabago. Gusto niyo ba na magbago? Oo, so ngayon, kung dati po, tayo, pag pumapasok ay nag-uulam ng sabaw sa kape. Ngayon, ganun pa rin. Pero may coffee mate na. Hindi, joke lang po. Ayun, hindi, kakatako na lang po si Mayor Noir Solis at saka si Vice Mayor JB Bendaña. Pasensya na po kayo. Hindi po maganda ang boses ko, pero maganda po ako. Ang ganda ko sa... Ayan. Ayun ba yan? Alam, maganda ako? Kakahiya. Ayun ba yan? Ha? O sige na, DJ Cookie. Ayun. Huwag sana naman po. Bigyan natin ang pagkakataon, Vice Mayor JB Bendaña and Mayor Noir Solis. Makakaasa ba kami? Pwede? Pwede! DJ Cookie. DJ Cookie. Galungukan mo na pa tayo, Juan. Diyos ko, ang taas. Huwag lang siya.